Magandang hapon po sa bawat isa. Muli tayo po ay nasa ating pong live streaming. At bumabati po ako ng isang magandang hapon sa bawat isa. Nawa po ang pagpapala at kalakasan ng Diyos ay patuloy po nating makamtan sa ating pong mga buhay. So una, nagpapasalamat po ako sa ating pong Panginoon dahil po sa kalakasan at karunungan na ibinigay po niya sa akin upang sa hapong ito ay magamit po ako upang maging daluyan ng pagpapalang espiritual na nagmumula sa atin pong Panginoon. At pangalawa, ako din po ay nagpapasalamat sa buhay po ng atin pong mentor, sa buhay po ni Pastor Wilbert at Pastor Jasmine, sa kapahintulutan po nila na bigyan po ako ng isang opportunity o privilege na makatayo sa ganito pong pagkakataon, magamit po ng Lord upang ihayag ang kanya pong mga salita. At salamat din sa buhay po ni Pastor Archie at Pastora Marie na siya pong sila po yung talagang nagbibigay ng panahon upang i-edit ang ating pong mga video, no, para ito po ay may isa katuparan sa ating pong live streaming tuwing hapon. So maraming salamat po. So yon, gusto ko pong bigyang pamagat ang ating pong pag-aaral ngayong hapon na walk in wisdom. So walk in wisdom, ano po yung focus po na gusto ko pong dalhin sa inyo? Yung pong patungkol, pag sinabing walk, ano walk? Parang yung kanta, naalaala ko po yung kantang walk, walk, walk in the light, walk, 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 walk in the light, walk, walk, walk in the light, walking in the light of God. So, ibig sabihin kung papaano po tayo mamuhay araw-araw, kung papaano po tayo nagpapakita ng kakaibang buhay bilang mga tinawag o isang tunay na anak ng Diyos. So, matanong ko po kayo, kumusta po ang inyo pong pamumuhay bilang isang mananampalataya araw-araw? Naipapakita pa rin po ba natin ang isang tunay na mananampalataya sa gitna ng mga taong kasama po natin, no, na wala pang pagkakilala sa ating pong Panginoon? Nakakapagpakita pa rin po ba tayo ng isang magandang halimbawa ng ating pong mga buhay? Ito po yung isa sa napakahalaga na tayo bilang isang mananampalataya, maipakita po natin ang ating buhay na kakaiba kaysa sa nasa sanlibutan ito. At napakahalaga lalo na sa ating kapanahunan na talagang mag-ingat po tayo sa ating mga ipinakikita na pamumuhay. So, napakahalaga, bantayan po natin ito. Nakapamumuhay pa po tayo ba sa isang buhay na may kabanalan? Ano po? So, sa hapong ito, gusto ko pong i-share sa inyo at ito po ay isang encouragement, no, na maibibigay ko po sa inyo. Isang encouragement, hindi po kasing lalim ng pagtuturo po ni Pastor Wilbert, pero humihingi lang po ako ng tulong sa gabay po ng banal na espiritu. At maaaring ito pong akin pong isishare sa inyo ay makakatulong upang tayo po ay maging watchful sa ating pong pamumuhay bilang isang mananampalataya na tayo na andito pa sa sanlibutan ito. So napakahalaga, ano po? Kaya dadalhin ko po kayo doon sa aklat po ng Epeso chapter 5 verse 15 hanggang 17. So meron lamang po tayong tatlong talata o verse na ating pong pag-aaralan ngayon. Okay, ang sabi po dito sa verse 15, "See then that ye walk circumspectly, not as fools, but as wise." And 16, "Redeeming the time, because the days are evil." And last verse, "Wherefore be ye not unwise, but understanding what the will of the Lord is." Yan, okay. So, gusto ko pong bigyan ano pa rin po sa inyo na maging malinaw mas lalo yung Tagalog version ng ating pong salita ng Panginoon. Ang sabi po dito, no, mangag-ingat nga tayong lubos kung paano kayo lumakad.
Huwag gaya ng mga mangmang, kundi gaya ng marunong. Na inyong samantalahin ang panahon sapagkat ang mga araw ay masasama. Kaya huwag kayong maging mga mangmang, kundi unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. So, ang mga talatang ito ang patuloy pong magbibigay din sa atin kung paano po tayo dapat lumakad na may karunungan. Karunungan na nagmumula sa ating pong Panginoon. Sapagkat anuman ang ating pong ginawa dito sa ating pong buhay araw-araw, no? Dito po tayo tinitingnan ng ating pong Panginoon. Kung tayo nga ba ay nagpapatuloy pa sa paggawa ng naaayon sa kalooban ng ating pong Panginoon. Ano bang naipapakita natin, ano, na character sa mga taong nakapaligid sa atin? So doon po sa verse 15, yung pong salitang gusto ko pong kunin yung word na circumpect. Ano, circumpect? Na sa Latin word po means looking around. Looking around. Kaya yung pong ano, kung babalik po tayo dun sa verse 14, may sinabi po dun si Apostle Pablo, ang sabi po dito, "Wherefore, he said, awake thou that sleepest and arise from the dead, and Christ shall give thee light." Ano? Kaya, yung salitang, wake up, gising, ano? Gising, open your eyes. Yan. Meron po ba kayong, ano, kilala na natutulog? Pero bumabangon at naglalakad. Meron po akong ano, kilalang ganito, no? Yung pong isa sa nagiging habit po niya, ewan ko habit ba ang tawag doon o sakit ba ito, na siya po ay natutulog pero bumabangon po siya, naglalakad at nagbubukas pa ng rep, no? Meron po ba kayong kilalang ganyang tao? Pero alam natin, kahit po yan ay ano, pag ano, siya ay nagising kinabukasan at tanungin mo, kung alam niya yung kanyang ginagawa, hindi niya alam. So kaya napakahalaga na sa ating buhay espiritual, nawa hindi po tayo tulog na nakapamumuhay, no? Sa mundong ito, lagi nating alalahanin, anak ka ng Diyos at dapat kakaiba ang ipinapakita po natin buhay. Kaya napakalaga, gising eh. Gising po tayo doon sa katotohanan. Alam mo, alam ko, alam nating lahat na ikaw ay isang anak ng Diyos. Anak ng Diyos. No? Kakaiba dapat ang ating ipinapakita. Kaya, wake up, open your eyes. Kaya, sa panahon po natin ngayon, maraming Kristiyano yung mga sleepwalker. Kaya nawa, gising po talaga tayo. Sa katotohanan, alam natin kung paano tayo mamuhay na kakaiba kaysa sa mga taga-sanlibutan. Amen po, no? So, dito po sa mga talatang ito, no? Sa tatlong talatang ito, Paul presented several reason. Yung pong katanungan na why we should be accurate and careful in our walk. Again, why we should be accurate and careful in our walk. Kung ano? So, bakit nga ba na kailangang sigurado natin, nakatitiyak tayo sa ating mga ikinikilos, ginagawa, sinasalita, sa pang-araw-araw po nating buhay? Bakit? Bakit kailangang sigurado tayo? No, yung alam natin kung ano yung ating ginagawa, ito ba ay kapupulutan ang ating buhay, magiging magandang resulta ba ang ipinapakita natin na pumumuhay sa mga taong nakapaligid sa atin? At ito ba ay naghahatid sa atin, no, doon sa isang magandang pamumuhay na nakakalugod sa harapan ng ating pong Panginoon? So why we should be accurate and careful in our walk? So meron po akong apat na puntos na ibibigay sa inyo sa hapong ito. At alam ko na makatulong po ito sa atin para ito po ay magbigay sa atin ng karunungan upang talagang tayo po ay makapamuhay ng tama. Isang paalaala na makapamuhay tayo ng tama na naaayon sa ating sa kalooban ng ating pong Panginoon bilang isang mananampalataya. So, number one, why we should be accurate and careful in our walk? Because
It is a mark of wisdom. No? So, kung tayo po pala ay maingat na namumuhay, no, sa ating pong pang-araw-araw na buhay, maingat tayong kumikilos, nananalita, no? Maingat at siguradong sigurado yung ating pong buhay, yung ating pong mga lakad, no? Ito daw po ay marka ng karunungan. Marka ng karunungan. Eh sino ba namang gustong matawag na siya ay mangmang? Di po ba? Wala. Oh, diba pag narinig mo ang salitang mangmang, parang kahalintulad na salita niyan, bobo. No? At sa salitang iba pa na parang masakit, ano, na sa katotohanan ay talaga namang ito ang kahulugan. Ito yung salitang tanga. Ano? Ayaw natin nun. Ayaw natin nun. At yun po yung kahulugan ng salitang mangmang. Sino bang may gusto nun? Kaya sa buhay po natin bilang isang tunay na mananampalataya na merong personal na na relasyon sa Diyos, dapat lagi nating panatilihin sa ating buhay na tayo'y makalakad ng sigurado ng pagiging isang tunay na Kristiyano. So, it is a mark of wisdom. Kung tayo po'y laging sigurado, nagbabantay sa ating sarili at humihingi ng tulong sa gabay ng Panginoon na bigyan tayo talaga ng karunungan na nagmumula sa Kanya para sigurado tayo at nakatitiyak na ang ating ginagawa ay tama sa pagiging isang tunay na Kristiyano. Amen po. Ano? So, marka ito ng karunungan na nagmumula sa ating pong Panginoon. Sa Biblia ay meron pong tinatawag na wise men. Ito po yung sa Mateo chapter 7 verse 24 ay nagsabi po doon yung pong nagtayo ng bahay. Okay, so meron po doon ano yung sinabi na nagtayo ng bahay sa ibabaw ng bato. So ang pinalano po niya na itayo ang kanyang bahay ay sa ibabaw ng bato, matibay na pundasyon. So sa ating mga tahanan, tayo po ay nagtatayo ng ating pong mga bahay at meron po itong magandang plano na ito po ay lalagyan ng isang magandang pundasyon. So alam natin kung ano po yung mga sangkap ng isang matibay na pundasyon ng ating pong mga tahanan. Ano po yun? Semento, graba, ano pa po? Bakal. So kung wala pong ganyang pundasyon ng isang tahanan, kapag dumating ang bagyo, tiyak na ito po'y ililipad ng hangin. Tiyak na ito po'y mawawasak. No? Kaya sa buhay din po natin bilang isang tunay na mananampalataya, napakahalaga po. No? Napakahalaga na kung saan yung pong sinabi ng mga talata. Okay, basahin po natin. Ano ang sabi doon? Mateo 7:24. Kaya ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng mga salita kong ito ay maitutulad sa isang taong matalino. No? Isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay na ang pundasyon ay bato. So, ibig sabihin, matatawag kang isang matalino. No? May marka ka ng karunungan na nagmumula sa ating pong Panginoon kung ang pananampalatayang itinayo po natin, ang pundasyon ay si Kristo. Ang ating pong Panginoong Hesukristo. Kaya anuman ang dumating na challenge sa ating pong mga buhay, nakatitiyak tayo na tayo'y nakatayo pa rin. No? Kaya sa ating pong kapaligiran ngayon, ang dami pong kabi-kabila na mamatay, no? Kabi-kabila na nai-infect, no? At may mga time na sa lugar na kapitbahay mo pa, no? Infected na. So marahil merong takot diyan sa puso mo. Kaya ano ang dapat mong gawin? No? So, yung karunungan na nagmumula sa Panginoon, lagi po nating hingin para hindi po tayo makapamuhay ng nagiging kagaya na po ng mga taga sanlibutan. Huwag po nating hayaan na tayo maging mangmang sa katotohanan na meron po tayong Diyos na nagbibigay sa atin ng patuloy na ano? Patuloy po na naandyan ang Panginoon na nagbibigay ng protection sa bawat isa sa atin. Yun po yung lagi nating tatandaan. So, kaya mga minamahal, hayaan natin na ang aklat po ng Mateo chapter 7 verse 24, yung wise men,
no? Itinayo isang magandang plano na ginawa po niya na itayo ang kanyang bahay sa ibabaw ng bato. So tayo din. So ang isa po na napakaganda na kung saan tayo po ay makapamumuhay nang meron po talagang katalinuhan. So although, alam niyo po ba, simula nang tayo ay tawagin ng ating pong Panginoon, nagkaroon tayo ng personal na relasyon sa Kanya, naniniwala po ba kayo yung karunungan ng Diyos ay ibinigay na sa atin? Ang problema, hindi po natin ito kalimitan, ipinamumuhay. So, andyan ang Holy Spirit. No? Andyan po ang banal na Espiritu na siya pong papatnubay sa atin. So, napakahalaga, no, na tayo mapilled ng Holy Spirit at ilid tayo ng Holy Spirit. So kapag tayo po ay filled ng Holy Spirit, nakapamumuhay tayo ng tama. At kapag tama ang ating ginagawa araw-araw, inililid tayo ng Holy Spirit sa mga bagay na dapat pa po nating gawin. Kaya be fruitful on earth. Habang tayo na andito sa mundong ito, maging mabunga ang mga bagay na ginagawa po natin bilang isang tunay na mananampalataya, magawa po natin ang tama. So, spirit-filled life ay napakahalaga. Kaya, ang sabi sa Galatia chapter 5, verse 25, ano pong sabi dyan? If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. So, si Holy Spirit andyan na po eh. Siya po yung tutulong sa atin para tayo lumago sa kaalaman patungkol sa pagsunod sa kalooban ng ating pong Panginoon. At upang ang buhay po natin araw-araw na andun po sa tayo, ipinoproseso ang buhay natin upang mag-level up. Hindi pa baba kung hindi level up ang buhay po natin. So, kaya kailangan talaga na makapamuhay po tayo araw-araw na sigurado ang ating pong ginagawa. Bawat sandali ng ating pong buhay. Sigurado tayo, nakatitiyak tayo, uy, nasa huwisyo pa ba ako? Na ipapakita ko ba ang tunay na pagiging isang anak ng Diyos? O baka kalimitan, nagkakaroon na po ng tinatawag na iyong pagkalimot. Nawa hindi po tayo makalimot na tayo po ay isang tunay na anak ng Diyos. Amen po ba? So, pangalawa, no? Why we should be accurate and careful in our walk? Life is short. Ang sabi po ng verse 16, tingnan po natin, ano yung pong verse 16? Verse 16, ano pong sabi dyan? Redeeming the time because the days are evil. Redeeming the time, no? Yung salita pong redeeming the time. So, samantalahin po natin ang bawat panahon na dumarating sa ating pong mga buhay. Alam po ba ninyo, maikli lang ang buhay po natin eh. Hindi natin alam kung kailan po mababawiin ang buhay na ipinagkaloob sa atin o ipinahiram ng Diyos sa bawat isa sa atin. Pero ang tanong natin, ano ganito? Sa buhay ba na mayroon po tayo araw-araw, ano? Nagagawa po ba natin ang tama? Nagagawa po ba natin yung purpose ng buhay kung bakit meron tayo? Kaya napakahalaga, ano ba ang tunay na layunin ng buhay? Bakit ibinigay ito sa atin ng Panginoon? Napakahalagang maintindihan po natin. Ang buhay na mayroon tayo ay maikli lamang. So samantalahin natin ang bawat pagkakataon na tayo ay makagawa ng mabuti, no? Use every opportunity to do the right thing. No? Gamitin po natin yung bawat pagkakataon sa ating pong buhay na makita po natin ano ba talaga ang kalooban ng Panginoon. Ano ba yung purpose ng buhay ko? Ano ba yung dapat kong gawin habang ako'y naandito sa mundong ito? Alam niyo, minsan, totoo, minsan nakakaalarma, no? Sabi ko nga nung minsan kami nag-uusap po ni Pastor, nako, pabata ng pabata yung mga namamatay, ano? Yung isa na sa 50 o 54. Sabi ko, nako, eh, kapatiran po namin ha, namatay 54. Yung isa sumunod 54 din. Sabi ko, mukhang kahilera yata ako dito, ano? Minsan pag hindi po natin talaga iisipin, ano, na ang buhay natin hindi naman itong matatapos kung hindi tayo kukunin ng Panginoon hanggang hindi po natin nagagawa yung ating mission. Ang problema,
kapag hindi po natin yung ginawa, ay sabi nga na, kung wala na pong, anong tawag ito, kung wala na pong pakinabang dito sa buhay natin, ay bakit kailangang mabuhay pa? Siguro, mabuti pa, ipasundo na, ano? Dahil wala naman palang, pakinabang eh. Nabubuhay ka na, walang ginagawa. Hindi po yun ang tama, no? Maikli lang ang buhay, nawa, maging useful, kagamit-gamit ang buhay na mayroon po tayo habang tayo ay nabubuhay. So, bawat sandali, bawat oras na dumadating sa ating pong buhay, nawa, gamitin natin sa tama. Maikli lamang ang panahon. Kaya dapat, careful, accurate ang ating pong ginagawa sa ating pong pamumuhay. No? So, alam niyo po ba, yun ngang langgam eh, no? Sa Biblia. Tingnan po natin ha, humamasdan po natin ang langgam. Pag po sila, sabi nga, kapag daw po yung mainit, ang mga langgam, ipon ng mga pagkain. So, mga langgam, mayroong karunungan, no? Ipon sila ng inum, ipon ng pagkain. So, kapag dumating na po, yung pong panahon ng tag-ulan, inaandun na lang sila sa kanila pong mga lungga o sa kanilang mga tahanan. Dahil meron namang nakaimbak na pagkain. Pero ito po yung ating tatandaan. Tayo po ay higit ang karunungan na ibinigay ng Panginoon. Higit po tayo sa langgam. Kaya gamitin po natin sa tama yung pamumuhay na mayroon po tayo araw-araw. Makapamuhay po tayo ng tama. Amen po ba? No? Tandaan, maikli lamang ang buhay. So, kumusta ka? Paano mo ginagamit araw-araw ang buhay na mayroon ka? Naluluwalhati ba nito ang Diyos sa buhay mo? Napapangiti mo ba ang Panginoon sa buhay araw-araw? Kaya napakalaga po ano, na araw-araw ang ating pong sarili, binabantayan po natin eh. Lord, napangiti ba kita? Lord, napasaya ba kita? Sa ang bahagi ba ng buhay ko na nakuha ko yung attention mo, Panginoon? Napakalaga po nun, no? Maikli lang ang buhay po natin. So, alam natin, lahat ng ating pong ginagawa, tayo po ay hahatulan ng Diyos pagharap po natin sa Kanya. Yun po yung ating tandaan. So, kaya mga minamahal, life is short. Redeeming the time. Samantalahin natin ang bawat pagkakataon na nangyayari sa ating pong mga buhay. Do the will of God. Amen? So ano yung mga bagay na dapat nating gawin? Maging magandang patutuo po tayo sa mga taong nakapaligid sa atin. Amen? And number three, napuntos. Why we should accurate and careful in our walk? The days are evil. Yung pong kasunod dun sa verse 16. Ano? Masama na ang takbo ng ating pong panahon. Totoo yan. Di po ba pandemya? No? Ito pong pandemyang ito, talaga pong napakalaki pong epekto nito sa ating pong mga buhay. Aminin man natin o sa hindi. No? Tayo mga kapastoran, nagsara ang mga iglesia. At tiyak yun dahil nagsara ang church. Apektado ang ating pong aminin sa atin sa hindi. Apektado ang ating financial. Kaya alam po ninyo, yung pong mga member natin, kapag hindi po nila alam ang kanilang tungkulin, no? Na bilang isang Kristiyano, kahit hindi po sila pumupunta ng church, kapag hindi po nila alam ang kanilang tungkulin, na kailangan ang kanila pong mga financial na yung pong tithes ay dalhin talaga sa iglesia, kawawa talaga ang ating pong mga manggagawa. Ang daming binabayaran po sa church, lalo po ang iba yung pong umuupa ng mga building. Kaya nagsasara eh. No? Kaya maraming mga pastor na ang nabalitaan po natin na namatay. Dahil po siguro sa stress, no? Ang dami na. Ang sama na po talaga ng takbo ng mundong ito. So, anong dapat natin gawin? Dahil masama na ang takbo ng mundong ito, ang daming nai-stress, ang dami pong wala ng pag-asa. So, bilang tayo ay isang tunay na mananampalataya, bilang anak ng Diyos, meron po tayong part na dapat gawin para po makontrol ang nangyayaring iyan, no, na kasamaan sa mundong ito. Ipakita po natin ang katotohanan. No, ang katotohanan kung paano ang dapat po nating gawin. I-share po natin ang word ng Lord, no? Share the word of God. Ano
po na dapat nating i-share yung pong plano ng Panginoon na kaligtasan na gusto po niyang mangyari sa buong mundong ito. Maging bahagi po tayo, no, ng kaligtasan na gustong mangyari ng ating pong Panginoon. Lagi po nating tatandaan, tungkulin po natin ito. Gampanan po natin ito na i-share ang good news and bad news sa mga taong wala pang personal na relasyon sa ating Panginoon. Bakit? Ang bad news, alam po natin na ang isang tao na wala pa kay Kristo, kapag siya ay namatay, doon siya pupunta sa impyerno. No? Maraming patungo sa impyerno, alam po natin yan. Kung hindi po tayo magsasalita ng patungkol sa kaligtasan ng Panginoon. Kaya good news, ang kaligtasang iniaalok ng ating pong Panginoon. Maging bahagi po tayo doon. Share the word of God. Habang ang panahong ito ay pasama na ng pasama, na alam po natin na ang sinabi ng Biblia, isa sa palatandaan ng nalalapit na pagbabalik ng ating pong Panginoon ay ang ganitong sitwasyon ng ating pong mundo. No? Pasama na ng pasama. Halos hindi na po natin mapigilan, ano? Ang paglaganap po ng kahit nga ang paglaganap ng mga pandemic pong 'yan, ang paglaganap po ng coronavirus na 'yan. Alam po ninyo, kahit nga po nagpabaksin, sinasabi po naman talaga na hindi pa rin po tayo ligtas. Pero ang pinakamahalaga sa lahat, sumunod po tayo upang medyo kung dumating man po sa atin na ma-infect or mahawahan tayo, at least malilisar po yung sobrang severe, no, nung pong tinatawag na pagka-infect na yan. Kaya bawat isa po sa atin, lagi nating tatandaan, kaya kailangang maging accurate and careful tayo sa ating pong pamumuhay because the days are evil. Masama na ang takbo ng munding ito. So share the word of God and letter B, connect to God. So mag-connect po tayo sa ating pong Panginoon. Lalo na po tayo, mga pastor. Huwag po nating hayaan na hindi po tayo laging nakapokus sa ating pong Panginoon. Dahil kung hindi, alam niyo po ang nagiging resulta? Nadidistract yung ating pong mga buhay. Nadidistract yung ating pong focus. At ang nangyayari, ano nangyayari? Nawawala ng pag-asa. Kaya po marami pong ano, yung natatakot sa nangyayaring ito. Dahil nga, kabi-kabila naman talaga, no? Na andyan po yung mga kakulangan, na andyan po yung talagang hindi ka makalabas, no? Paano kung dumating nga sa iyo yung tinatawag ni Pastor Wilbert yung defining moment na yung na-experience po nila na sila ay nagkaroon po talaga ng na-infect po silang mag-asawa. Totoo 'yun. Hindi po tayo exempted sa nangyayaring ito. Kaya bawat isa po sa atin, napakahalaga yung pag-connect po natin sa ating pong Panginoon. Kumonek po tayo sa Kanya. Huwag po nating pabayaan yung ating pong buhay espiritual, yung pagbabasa natin ng Biblia, yung pananalangin natin. Kumusta po kaya yung ating pong altar? Baka giba na. So napakahalagang lagi po nating buuin, ano? Mag-connect po tayo sa ating pong Panginoon. Build an altar every day in our life. Kailangang maapoy po ito. Kaya ito pong ano eh, nakakatuwa kasi yung pong pag-encourage po ni Pastor Wilbert na mag-picture. Ako hindi nga po ako minsan nakakapag-picture. Pero sigurado ko naman po na talagang kami po ay nakakapag-devotion ng aking pong pamilya araw-araw. No? Nakakapag-devotion po kami. So may ako po kasi ay merong ano yung nagiging malimutin, no? At yun po yung isa sa ipinagpipray ko na hindi po ako maging malimutin. So napakahalaga, connect to God. Sa takbo ng mundong ito na pasama na ng pasama, huwag po nating pabayaan yung ating pong matibay na relasyon sa ating pong Panginoon. No? Lagi po tayong kumonek, mag-focus po tayo. Ano? Alamin po natin, dapat alam natin ang katotohanan na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay kayang-kaya po na niya tayo natulungan sa lahat ng area ng ating pong mga buhay. Kaya, mga minamahal, andyan ang Panginoon. Handa po niya tayong tulungan. Mahal na mahal po niya tayo. Kaya magpatuloy lang po tayo. Kahit masama ang takbo ng mundong ito, hayaan mo maging daluyan ka
ng kalakasan ng iba. Tayo, mga pastor, dapat mag-level up po yung pag-i-encourage po natin sa ating pong mga nasasakupan. No? Mag-encourage po tayo, hindi po tayo yung magdadala pa ng mga fake news na ating pong naririnig, nakikita sa Facebook, no? Sa internet. No? Minsan, yun na po yung nagiging batayan ng buhay. Ang sama na nga po ng takbo ng mundong ito, pero ano na po ang naging yayari? Nakikiisa pa po tayo. Minsan, nakikiisa pa doon sa mga fake news. Ano? Na komo yun daw pong vaccine ay meron daw pong magnet na naandyan. At basta yun. Ano? At meron pang sinasabi na mababago daw yung ating DNA. Mapapalitan daw ito. So baka hindi daw po makita na tayo yung anak ng Panginoon. So baka pag dumating si Lord, hindi na tayo ma-recognize, no? Na tayo pala ay isang anak po niya. So nakakatawa, minsan pwede po itong magdulot ng takot eh, no? Kaya maraming hindi po nagpapa-vaccine dahil po sa mga bagay na 'yan. Pero lagi nating tatandaan, ang buhay na mayroon po tayo, gamitin po natin sa tama. Masama na ang takbo ng mundong ito. Huwag na pong maging bataya ng buhay natin ay ang mga Facebook, ang mga balita na kalimitan naman ay fake news. Piliin po natin ang healthy na balita. Ang maging bataya ng ating pong buhay ay ang Biblia. Ipahayag po natin ay ang tunay na salita ng ating pong Panginoon. Masama na ang takbo ng mundong ito. Samantalahin natin ang bawat pagkakataon na tayo po ay makapaghayag ng salita ng Panginoon. Kaya kung nakakunik ka sa Panginoon, magagawa mo ang tama. Hindi ka madidistract. And letter C, connect the right person. Amen? Hanapin natin yung tamang tao na kukonektahan natin, na sasamahan po natin. No? The difference between good people and right people. Ang good people po, ito, kapag ang sinasamahan mo, yung pong good people, alam po ba ninyo, ang nagagawa lang nito sa atin? Pasayahin ka, patawanin ka, no? Parang, yan lang po yung nagagawa niya, kilitin ka yung good people, no? Maaring Kristiyano ito, o maaring unbeliever ito, pero masaya po siyang kasama, masarap kasama kasi binubusog ka. O kaya naman, yun nga, minsan dahil sa kakulangan ng pambili, eh ang sarap kasama kapag mahilig po ang iyong kasama na mahilig maglibre. So, kaya lang, ang tatanungin natin, ito bang good people na ito ay nakapagbibigay sa iyo ng tama na dapat na ipamuhay, yung nagle-level up ka sa iyong pamumuhay bilang isang Kristiyano? Ano ba ang naidudulot sa iyo nito? Yung bang pasayahin ka lang? Tama ba yon? Pasayahin ka lang? Kaya mag-ingat po tayo sa ating kasama araw-araw. No? Ikaw ba'y nai-impluensya nito? O ikaw ang nakaka-impluensya? So, yung po naman good people, tandaan po natin, ano, ang good, yung pong ano, right people, ito yung humahasa sa iyo. Ito yung napai-increase yung iyong wisdom in understanding na nagmumula sa Panginoon. Yung iyong skills na hindi mo natutuklasan at ang iyong abilities ay patuloy na nag-i-increase kasi dahil ang sinamahan mo ay right people. So tandaan natin, doon tayo kumunik sa right people. Right person. Connect the right person. Amen po ba? Yan, napakahalaga po, ano? Tayo, napakapalad po natin. Dahil meron po tayo, nag-connect po tayo kay Pastor Wilbert. Dahil alam po ninyo kung paanong siya po ay matiyagang nagtuturo sa atin araw-araw. Hinahalo kanya ang salita ng Panginoon. At ang nagiging resulta nito, tayo po ay nagkakaroon ng malalim na kaunawaan patungkol sa ating pong Panginoon. Kaya maraming nakakatayo ngayon eh, na nakakonek, no, sa SCB. Kaya magpatuloy lang po tayo. Hanapin natin ang tamang tao na kukonektahan po natin. At kapag tayo po ay nag-connect sa kanya, tandaan po natin, tayo po ay mahahasa. Magle-level up po tayo sa ating pong buhay espiritual. Kaya, mga minamahal, bantayan mo. Sino ang kalimitan na kinukonektahan mo araw-araw? Sino ang kalimitan na kasakasama mo? Tamang tao ba yan?
saan ka dinadala ng taong yan? Yan ba'y nagdudulot sa iyo ng karunungan na nagmumula sa Panginoon? Laging tatandaan, masama na ang takbo ng mundong ito. Connect the right person. At kapag tayo po ay nag-connect sa tamang tao, natural, dadalhin po niyan tayo. I-disciple po niyan tayo. So, discipleship, kung ating pong pag-uusapan, ano para sa'yo ito? So, discipleship, putting human being into order. So, kapag tayo po ay dinidisciple, so hayaan po natin na pakialaman ang ating pong mga buhay upang isaayos ang buhay na wala pa sa ayos. No? Kaya itinatama po tayo sa mga bagay na hindi okay para tayo po ay mag-level up sa ating pong buhay espiritual. Amen po ba? No? Kaya yun po. So kaya yun. And number four, last. Yan. Okay. Why? Oh, we should be accurate and careful in our walk. God has given us a mind. So si Lord, binigyan po niya tayo ng kaisipan. Siya po yung lumikha sa atin. Siya po ang nagbigay sa atin ang ating pong isip at gamitin po natin ito sa tama. Lagi po nating tatandaan. Yung verse 17, no? Basahin po natin sa verse 17. Wherefore, be ye not unwise, but understanding what the will of the Lord is. No? Kaya huwag kayong maging mga mangmang, kundi unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Unawain kung ano ang kalooban ng Panginoon. Yung salitang understanding. Understanding, no? So, it suggests using our minds to discover and do the will of God. Understanding, kapag tayo po ay merong tunay na pagkaunawa, magagawa po natin ang tama. No? Magagawa po natin ang tama, madidiscovery po natin kung ano talaga ang kalooban ng Panginoon na dapat natin gawin araw-araw. So alam po natin ang ating pong mind, ang ating pong kaisipan, ito po yung battleground. Dito po ini-inject ng kaaway ang mga bagay na gusto po natin gawin araw-araw na hindi ayon sa kalooban ng Panginoon. Kaya tandaan natin, ang kaisipan yan na mayroon po tayo, bigay po yan ng Panginoon. Bigay po yan ng Panginoon. At gamitin po natin ito. Magkaroon po tayo ng tunay na pagkaunawa, ng understanding. No? Mapuno po ng salita ng Diyos ang ating pong mga kaisipan. Kaya ang sabi ng Roma chapter 12, verse 2, na mag-iba na po tayo ng ating pong isip. No? Huwag na po tayong makiayon sa takbo ng mundong ito. No? Kaya kung ating pong babasahin ang mga salita pong iyan sa Roma chapter 12, no? So, Roma chapter 12, eh, may sinabi po yung verse 2. Alam po natin, palasak na po yan. Eh. Gas-gas na yan. Ang sabi po dito, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Panginoon. So, magagawa natin ang tama. So, tandaan po natin, ano? Magkakaroon tayo ng tamang kaunawaan kung puno tayo palagi ng salita ng Panginoon. Ang aming minamahal, meditation, worship, and prayer, gawin po natin iyon araw-araw. And conclusion, God has a plan for our lives. Totoo. Yun ang plano ng ating pong Panginoon. Kaya, kailangan po na tayo ay maging sigurado sa ating pong pamumuhay kasi gusto ng Panginoon, iligtas po niya tayo. Kaya ang gusto po niya, magtagumpay po tayo. Yun po yung gusto ng Panginoon. Yun yung plano niya sa ating buhay. Ayaw po niya tayo na isang bigo. Ayaw po niyang tayo ay mapahama. Kaya sa umagang ito, o sa gabi pong ito, sa hapong ito, nawa ang salita ng Panginoon ay nagbigay po sa atin ng pagkaunawa at paalaala na mamuhay po tayo ng naaayon sa kalooban ng ating Panginoon. Dahil ang gusto po niya, ang plano po niya sa buhay ng bawat isa sa atin, iligtas ka. Ayaw kanyang mapahamak, kapatid. Gusto ka din niyang magtagumpay. Kaya anong dapat po natin gawin? Lumakad ka ng may katalinuhan. Walk and wisdom. No? Walk and wisdom.
So kaya mga minamahal, ang apat na puntos na ito, taglayin po natin sa ating buhay para makalakad po tayo ng may karunungan, because no, it is a mark of wisdom. Life is short, the days are evil, and God has given us a mind of understanding. So mga minamahal, maraming salamat at nawa po paalaala, isa pong application na dapat po nating taglayin. Lumakad po tayo, no, sa kalooban ng ating pong Panginoon. At ang banal na Espiritu ang siya pong maging gabay natin sa ating pamumuhay araw-araw. Tutulungan po niya tayo na makapamuhay ng tama sa ating pong mga buhay. Maraming marami pong salamat at nawa po ang mga salitang ito ay magbigay po sa atin ng inspirasyon, kalakasan, paalaala. Kaya ang Roma chapter 12 verse 2, hayaan po natin, nataglayin po natin ito sa ating pong mga buhay. No po? So muli kong ulitin bago po tayo manalangin, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, nakalulugod at ganap na kalooban ng Panginoon. So, makakalakad po tayo na gising, gising na gising sa katotohanan. Kaya, ang challenge ni Apostol Pablo, wake up! Wake up! Makakapamuhay po tayo na gising, isang mananampalatayang gising. At atin pong magagawa ang kalooban ng ating Panginoon. Tayo po'y manalangin, Panginoong Diyos, salamat po sa iyong mga salita sa hapong ito. Na amin pong napag-aralan, nawa ito po'y naging nagbigay kalakasan, inspirasyon sa bawat isa upang kami po ay patuloy na makapamuhay ng tama na naaayon sa iyong kalooban. Tulungan mo po kami na lumakad araw-araw na sa patnubay po ng banal na Espiritu. Kami po, Panginoon, ay hindi maimpluwensyahan ang nangyayari sa mundong ito, O God. Tulungan mo po kami na patuloy na kumunek sa iyo, hindi po kami madistract, magawa po namin ang aming tungkulin, i-share ang iyong salita, at kumunek po kami sa mga tao, Panginoon, na maghahasa sa amin upang kami, Panginoon, ay makapamuhay ng tama at magamit kami ng lubusan. Salamat aming Diyos, tulungan mo kami, Panginoon, na patuloy na ang buhay na ito, ang purpose mo sa amin ay magawa namin hanggang huli ng aming buhay. Maraming maraming salamat, ito po aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen, amen. Mabuhay po ang bawat isa. Were you blessed with the message today? If so, please like, subscribe, and hit the bell button below for updates. Thank you for watching and see you next streaming.